Ay, ako po si Kenjo. Medyo matagal na tayong walang video kaya magbibideo tayo ngayon. Isa-soundtest lang po natin itong ating bagong wireless mic. Ito po yung ginagamit ngayon sa event namin. Ito ay Shure SH-300G. Ito ay XLR yung ginagamit ko sa cable niya. Game. Ito po yung adapter ng ating Shure wireless mic. Ito po yung receiver ng wireless mic natin. 2 channel po siya. Ayan po. Ang model po pala nito ay Shure SH-300G wireless mic. Ito po yung on-off button niya. Ayan. Sa likod. Yan ang kanyang likod. Pwede siyang PL at pwede ring XLR cable. Channel A at Channel B. Sa PL, isang PL ang pwedeng gamitin. Pero mas recommend ko po itong XLR para hiwalay ang kanyang channel. Para hindi mag-agawan. Ngayon po, iti-test na natin itong ating bagong wireless mic. Gamit lang po tayong headphone para marinig nyo ng buo yung tunog. Ayan po, isa-sound test na po natin ang ating Shure wireless mic. At gamit po tayong headset or headphone para mas marinig nyo ng buo ang ating bagong wireless mic. Ito po itong bagong wireless mic, meron siyang display button. Ayan po. Medyo di lang kita sa video. Meron siyang display button na nakalagay pero hindi siya malilipat. O na po natin at isa-sound test po ng ating bagong wireless mic. Sound, hey. Sound, hey sound. Sound, hey, sound, hey. Sound, hey, sound. Sound check, hello. Sound, hey, sound. Sound, hey, sound. Hey, sound. Ang volume po ng ating wireless mic ay nasa 5 dB at itong ating main sa mixer ay nasa gitna lang po. Sound, hey sound. Ayan po, malinaw po ang kanyang tunog at mukhang magugustuhan to ng ating mga magagaling na host. Sound, hey sound. Hey, sound, hey, sound. Tetest naman po ng ating isa pang wireless, yung channel 2 natin. Sound. Hey, sound. Hey, sound. Hey. Hey. Sound. Hey, sound. Hey, sound. Hey. Hey. Hey, sound. Hey, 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 hey sound, hey sound, hey, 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 hey sound, hey, sound, hey sound, hey sound check. Yan po ang ating kalawang wireless mic. Okay naman. Sound check. Hey, hey, hey. Sound check. Hey. Hey. Hey sound. Hey. Lagyan naman natin ng effects. Hey. Sound. Hey. Hey. Hey sound. Hey. Hey sound. Hey.
Hey sound. Hey, hey. Sound. Hey. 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 Hey sound. Hey. Hey. Hey sound. Sound check. Hey. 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 Hey sound. Hey. Hey. Hey sound. Na-sound test na po natin ang ating bagong Shure wireless mic. Gagamitin po natin yun sa aming mga event. At kung hindi ka pa na-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe mo na. Salamat po.